Bakit walang sariling car brand ang Pilipinas? Valid question, di ba? At kung iniisip mo na, di ba may Aurelio na? Hindi yun ang tinutukoy ko. Pag-uusapan natin yung Aurelio mamaya. Pero ang sinasabi ko ay yung hindi supercar tire brand. Kagaya ng Hyundai sa Korea, Toyota sa Japan, at BMW sa Europa. Yun bang Manny Pacquiao level car brand na tatak Pinoy talaga at kinikilala ng buong mundo? Sa tingin ko kaya naman ng Pinoy gumawa ng sariling budget car brand. Pero pag-usapan muna natin kung bakit parang hindi natin magawa. May dalawang reason. Una ay hindi daw sinusuportahan ng gobyerno ang mga business entities na sumusubok gumawa ng export quality na sasakyan. Sa ibang mga bansa, for example sa South Korea, meron silang Hyundai brand na worldwide ang market. Full support ang gobyerno at full support din ng mga tao dahil kung Koreano ka, parang obligasyon mo na tangkilikin ng Hyundai. Ganito din nag-umpisa ang Ford dahil full support ang mga Amerikano ay tila ba sagradong obligasyon ang pagtangkilik ng sarili nilang mga sasakyan. Dito sa bansa natin, parang pigil ang kamay ng mga investors at gobyerno mag-invest at sumubok dahil meron daw tayong colonial mentality. Kumbaga mas astig sa atin ang European o Japanese na sasakyan kaysa sa mga locally made cars kung makakagawa man tayo. Baka masayang lang at hindi tangkilikin. Pangalawa ay wala daw tayong mga planta na pagkukuhanan ng mga quality raw materials gaya ng bakal, lithium, aluminum at iba pa. Bago ang Aurelio, nag-umpisa tayo sa jeep. Sa kasagsagan ng Sarao Motors, umaabot sa 12 units ng jeepney ang nilalabas sa planta nila kada araw. Isa ang Sarao sa mga brand na sana nag-evolve at naging isang higanting korporasyon na gumagawa na din ng kotse sa Pilipinas ngayon. Pero ano nga ba ang nangyari sa Sarao Motors? At nawala na sila ngayon sa spotlight dahil ito sa 1997 Asian Financial Crisis. Isang panahon kung saan humina ang presyo ng piso laban sa dolyar. Nagmahal ang mga piyesa na ini-import para sa mga jeep, naging matumal ang benta, sumikat ang Tamaraw FX at tumaas ang budget para pasweldohin ang estimated na 400 workers nila. Dahil dito, year 2000, napilitan ang Sarao Motors na ihinto ang jeepney production. 2015, may isang kumpanya na naglakas loob na gumawa ng proudly Pinoy supercar brand, ang Aurelio Motors Philippines. Isa sa maituturing natin na kauna-unahang car brand ng Pilipinas. Meron itong carbon fiber at fiberglass body. May makina ng B16 Honda o Mitsubishi 4G63 sa loob at napakaangas ng design. Pero dahil private company ang Aurelio, madalas din silang mawala ng pondo. At sa tingin ko, mas okay kung makakagawa din sila ng sariling makina o budget-friendly cars gaya ng Honda at Mitsubishi. Pero sa tingin ko din, kayang-kaya ng mga Pinoy makipagsabayan sa world market kung meron lang kumpanyang maglalakas loob. Gumagawa pa din pala ang Sarao ng mga makabagong jeepney ngayon at patuloy pa rin ang production ng Aurelio. Sila ang mas may potential makagawa ng ganito dahil meron na silang experience at meron na din silang kaunting pondo. Opportunity na yan para magkaroon ng sariling car brand ang Pilipinas. Kulang na lang ay yung raw materials galing sa mga yamang lupa, bakal at plastics natin. Kailangan lang din ng planta na nagmamanufacture ng sariling makina. Pwede itong maging edge ng Pinoy manufacturers. Para magkaroon man ng financial crisis, mananatiling mas mura ang production cost ng mga sasakyan at hindi na natin kailangan mag-import pa galing sa Japan. Isa pa, kahit nasa halos 7,000 pulo tayo na magkakahiwalay, kailangan ng pagkakaisa at suporta. Pinoy ang nag-a-assemble ng ilang mga sasakyan ng Toyota dito sa Laguna. Yang car brand pa, hindi natin magawa? Ano sa tingin nyo? I-comment mo ang feedback mo sa baba at pakishare naman ang video na to kung nagustuhan mo. Salamat sa panonood.